it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mahal na mahal natin ang isa't isa. Pero hindi na pwede kasi may masasaktan tayo. Itago niyo ako sa pangalang Sai. Isa akong masugid na tagapakinig at hindi ko akalaing magsusulat din ako ng ganito para ibahagi ang buhay ko. Habang isinusulat ko to, hindi ko mapigilang umiyak. Naghahalo ang nararamdaman ko. Sakit, lungkot, saya, at pagsisisi. Ito po ang aking secret file. May naging ka-live-in ako for 5 years. Tulad ng ibang relasyon, marami kaming pinagdaanan. At masasabi ko na talagang nasubok ang pagmamahala namin. Back in 2016, naghiwalay kami. Napagod kami parehas. Ayaw niyang magtrabaho at ayoko ng ganun. Hanggang sa napilitan siya kasi malapit ko na siyang iwanan. Ilang linggo pa lang ng aming paghihiwalay, marami akong nabalitaan na may nagagalaw siyang mga babae. Ayoko na sanang bumalik sa kanya kasi natapakan niya yung pagkababae ko. Hanggang sa naaksidente siya at sa akin niya piniling umuwi. Kaya't nagkabalikan kami. Inayos namin pero hindi na mawala sa isip ko yung nangyari. Ilang buwan niyang pinaghirapang maibalik yung dating kami. Yung dating tiwala ko na maibalik. Nagpatuloy ang relasyon namin. Pero dahil sa stress na ibinigay niya sa akin nung huli naming paghihiwalay, sinubukan kong maghanap ng pagkakaabalahan. Nag-aral uli ako. Nakakilala ako ng mga bagong tao sa buhay ko. Naging masaya ako sa mga kaklase ko. Naging busy ako sa pag-aaral hanggang sa nawalan ako ng oras sa kanya. Lalo na nung malapit na yung graduation ko. Halos malimit na kaming mag-bonding. Nawalan kami ng gana sa isa't isa kahit magkasama kami sa bahay. Hanggang sa dumating ang araw na hindi ako okay dahil sa pagod at dahil sa ipinapakita niya. Nakainom siya. Nagkaroon kami ng pagtatalo na humantong sa pag-alis niya ng bahay. Akala ko simpleng away lang. Magpapalipas lang siya ng sama ng loob kaya hinayaan ko muna. Kinabukasan pagising ko, sinilip ko lahat ng gamit niya. Wala na lahat. Parang bumagsak ang mundo ko. Sumigaw ako, umiyak, nagalit. Nagalit sa sarili ko. Napakasakit. Bakit niya ako iniwan? Paano niya nagawang iwan ako sa panahong kailangan ko siya? Hindi naging maganda ang 2019 ko. Na-deny ang visa ko pa Japan. Kasunod nun yung pagkamatay ng lola ko na nag-alaga sa akin simula nung ipinanganak ako. Namatay din yung alaga kong aso na 11 taon kong kasama. Nadamay sa sunog ang isang bahagi ng bahay namin. Nabangga ang sasakyan ko na ipinundar ko nung nag-Japan ako. At eto, iniwan niya ako. Iniwan ako ng taong mahal na mahal ko. Sa panahong halos hindi ko na maintindihan ang mundo. Kung sino pa yung binuo mo, siya pala yung dudurog sa'yo. Halos mabaliw ako sa sakit. Nagtanong ako sa Diyos, bakit ako? Anong kasalanan ko? Bakit ko nararanasan lahat ng to? Hindi ako masamang tao, pero bakit ako? Lumipas ang mga araw simula nang iwan niya ako. Nadepress ako. Ang laki ng pinayat ko. Ayokong kinaawaan ako. Pero ganun yung nangyari. Sa tulong ng pamilya ko, mga kaibigan ko, at prayers, unti-unti akong bumangon. Sinubukan kong magpaligaw at naging maayos naman. Naging masaya naman ako hanggang sa dumating ang araw na nagkita kami ni John Paul. Hindi niya totoong pangalan. Si John Paul, by the way, siya ang ex ko. Nagkita kami sa isang event. Nag-usap kami, kumustahan, hanggang sa nagkaiyakan.
Nagkayayaan ng inuman, yung mga kagrupo niya at isinama niya ako. At sa araw na yun may nangyari. Nag-usap kami na itigil na namin lahat ng nilalandi niya at nanliligaw sa akin. Nagkaroon kami uli ng constant communication. Umuuwi-uwi uli siya sa bahay ko pag may free time siya. Hanggang sa naging irritable na naman siya sa akin. Sabi ko, anong problema? Sagot niya, nagka-cancer daw yung lola niya. Halos mabiyak ang puso ko para kay John Paul. Kasi alam ko na lola niya lang ang kakampi niya. At si mommy lang ang unang babaeng sobra niyang mahal na mahal. Inunawa ko yung mood swings niya. Hanggang sa nalaman ko na may mga babae na naman siyang nakakalandian. Nagalit ako, sumabog ako, inaway ko siya. Hanggang sa tinigilan uli namin ang isa't isa. Bumalik ako sa unang araw ng sakit na nararamdaman ko nung iwan niya ako uli. Araw-araw iyak, inom, araw-araw. Lagi pinapagaan ng mga kaibigan namin yung loob ko. Hanggang sa hindi ko namamalayan, nagiging masaya na ako uli sa ibang tao. Naging okay kami ng isa sa mga kaibigan namin. Nakaramdam ako ng kilig at kasiyahan. Nalaman ni John Paul ang tungkol sa amin. At dahil nga magkakaibigan kami, kinausap ni John Paul yung lalaking nagpapakilig sa akin. Sabi niya, masaya daw siya para sa amin. Ingatan daw ako at huwag akong sasaktan. Akala ko okay na ang lahat. Natapos ang inuman nila, pero si John Paul sa bahay ko umuwi. Sinabi niya sa akin na tigilan ko na kung ano man ang meron sa amin ni Victor. Ayusin daw namin uli ang relasyon namin. At may nangyari uli. Binitawan ko si Victor. Tulad ng ginawa ko sa unang nanligaw sa akin na si Aaron nung bumalik sa akin si John Paul. Naging maayos uli kami. Umuuwi-uwi uli siya sa akin. Sabi niya, pasensya na raw kung ganun lang muna kami. Gusto niya daw na sa bahay muna nila umuwi para lagi niyang kasama yung lola niya kasi may taning na ang buhay. Inintindi ko yun, dinamayan ko siya. Hindi ko kayang makitang nahihirapan siya. Dumating sa punto na ako nang natutulog sa kanila para hindi niya maiwan yung lola niya. Uwi lang ako paminsan sa amin. Tapos naging irritable na naman siya sa akin. Nagtaka ako. Akala ko stress lang siya. Hanggang sa nalaman ko may babae na naman siya. Napapamura na ako nun. Ano ba to? Di naman ako nakikipaglaro. Sabi ko nun ayoko na. Nakakagag na. Sabi ko nun sa sarili ko kahit anong balik niya sa akin hindi ko naayusin. Nag-move on ako, inayos ko yung sarili ko. This time hindi na ako nag-entertain ng ibang tao. Natakot ako na makasakit. Minahal ko yung sarili ko, nagpaka-busy ako. Binuhos ko yung oras ko sa pamilya ko at sa mga kaibigan ko. Nagtrabaho ako ng magtrabaho. Yung galit at sakit nandun pa rin. Pero pinili kong maging positibo. October 1, namatay na ang lola ng ex ko, si Mommy. October 2, pumunta ako sa burol kasama ang mga kapatid ko. Tinanggap ako ng maayos ng pamilya niya. Pero nang kakausapin ko na siya, galit na galit siya sa akin. Bakit ganun, no? Ako yung niloko, pero bakit parang ako pa yung may kasalanan? Umiwas na lang ako bilang respeto sa burol ni Mommy. At yun na yung huling araw na nakita ko siya. Lumipas ang panahon, naka-move on na ako. Tanggap ko na hindi na siya babalik at hindi na kami maayos pa. Pero may mga naririnig ako mga bali-balita na nanalo siya ng tattoo competition. Tapos may nag-send sa akin ng screenshots na may bagong girlfriend na siya. Ang bilis, pero ganun talaga eh. Okay na din yun para hindi na siya paiba-iba ng babae. Masaya ako para sa kanya. Successful career, happy ang love life. Nabuntis niya yung babae. Nakaramdam ako ng sakit pero wala naman akong magagawa. Doon ko naisip na hindi siguro talaga kami para sa isa't isa. Tanggap ko na. Hanggang sa isang araw, naisip kong uminom sa bar ng kaibigan namin. November 10 to be exact.
Inaya ko si Ate Sugar. Habang nagkakwentuhan kami, naisip niyang yayain si John Paul, ang ex ko. Tinanong niya kung okay lang sa akin. Sabi ko, oo, okay lang, wala naman na sa akin yun. At pumunta nga yung ex ko. Uminom kaming 3. Kwentuhan, asaran, hanggang sa medyo nagkakasagutan kami tungkol sa past namin. Inawat lang kami ni Ate Sugar. Fast forward, inumaga kaming natapos mag-inuman. Iyak nang iyak yung ex ko na hindi ko ina-expect. Sabi niya, bakit na lang hindi daw ako yung nabuntis niya, bakit hindi na lang daw maging kami o naging kami. Naiyak na rin ako kasi akala ko okay na kami. Hanggang sa nag-check-in kami, may nangyari. Naalala ko lahat ng yakap niya, yung mga halik niya. Ramdam namin na miss namin ang isa't isa. Na mahal namin yung isa't isa. Hanggang sa nakatulog kami at pagising namin, ganun ulit. Nagsorry siya sa akin. Sabi ko wala siyang dapat hihingi ng patawad sa akin. Ginusto ko naman yung nangyari. Naiyak siya, pakiramdam niya nagamit niya ako. Naawa daw siya sa girlfriend niya. Buntis daw yun at ayaw niyang ma-stress. Sabi ko, wag siyang mag-alala dahil hindi ko naman sila guguluhin. Niyakap niya ako. At para bang yun yung araw na ayaw naming matapos. Tinanong ko siya, mahal mo ba siya? Sabi niya, oo, kasi kailangan. Tinanong ko din siya, mahal mo pa ba ako? Sagot niya sa akin, oo, Sai, mahal na mahal kita. At doon kami humagulgol. Sabi ko, sorry. Sorry sa lahat ng kasalanan ko, sa lahat ng mga pagkukulang ko. Sorry kung hindi kita nabigyan ng anak, pero masaya ako. Masaya ako na matutupad mo yung pangarap mong maging tatay. Alam mo kung ano yung masakit. Natupad mo siya, pero hindi sa taong mahal mo. Hindi sa akin. Salamat. Salamat dahil binuo mo ko sa loob ng 5 taon. Pinasaya mo ko. Tinuruan mo akong magmahal. Hindi man sa atin yung panahon, pero nagpapasalamat ako na minsan sa buhay ko, naging kasama kita. Nangyayari pala talaga to, no? Yung mahal na mahal natin yung isa't isa, pero hindi na pwede. Kasi may masasaktan tayo. At doon nag-iyakan kami. At nung time na aalis na kami, yumakap at humalik siya ng sobra. At sabay naming binitawan yung mga salitang, mahal na mahal na mahal na mahal kita mahal. Muli, ako si Sai, at ito ang aking secret file. Always your number 1 SM radio station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!